na sa dami na ng natatanggap ni Istong na pera mula sa mga sponsor ay hindi man lang magawang bilihan ang kanyang mga anak na mga damit o sapatos na gagamitin nila sa paaralan. Sapagkat sa kabila ng kanilang mga itinulong sa kanya ay bigla-bigla na lang siyang aalis. Kamakailan lang ay nahack na naman ulit ang kanyang YouTube channel. Ito ang kwento patungkol sa isang maglalako ng kwek-kwek. Nang dahil sa kanyang pagsusumikap ay nagkaroon ng pagkakataon na mapalago ang kanyang paninda. Mula sa 260 pesos na puhunan hanggang sa magkaroon ng sariling bahay at mga sasakyan. Pero ang pinakamahalaga sa kanyang nakamit ay ang magkaroon ng pagkakataon na makatulong sa mga taong higit na nangangailangan. Pero bakit sa kabila ng kanyang magandang intensyon ay may mga tao siyang natulungan na hindi magkasya sa kanyang ulo ang kanyang pride? Halina't pagkwentuhan natin ang kwento ni Ka-Business Official. Kasama si Kayamoto TV, tara na magkwentuhan. Bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka lagi sa aming mga susunod na video. Siya si Emerson Dino ng Caloocan at siya ay kilala sa tawag na Ka-Business. Bunso sa kanyang 4 na mga kapatid. May 3 anak at sila ay si Papa Dins, David at Marilee. Naging bahagi siya ng programang Survivor Philippines Season 1 noong 2008 dahil sa hindi pinalad sa nasabing reality show kung saan naganap sa Thailand ay umuwi ito sa Pilipinas na punong-puno ng pag-asang makakapasok sa industriya ng showbiz. Pero hindi ito pinalad. Naging mahirap man kay Ka-Business na tanggapin ang kanyang kapalaran pero hindi ito naging hadlang para makabangon siya mula sa kabiguang maging artista. Dahil sa kahirapan ay pangsamantala silang nanirahan kasama ang kanyang pamilya sa kanyang biyenan. May 260 pesos noon ang kanyang asawa at naisipan nilang gamitin sa negosyo. Ibinili nila ng pugo at ginawang kwek-kwek. Nagkataon din na may liga na basketball sa kanilang barangay. Kaya naman noong nilako ni Ka-Business ang kwek-kwek ay mabilis itong naubos. Dahil sa tuwa ng mag-asawa, agad silang bumalik sa palengke kinabukasan upang mamili ulit ng ititindang pagkain. Dahil sa kanilang kinita mula sa ibinenta nilang kwek-kwek ay nadagdagan ang kanilang paninda ng malalaking itlog na gagawing kwek-kwek ulit, turon at lumpia. Naging maganda ang teamwork ng mag-asawa. Si Ka-Business na tagalako ng paninda at si Mrs. Ka-Business naman na tagaluto. Kaya naman dahil sa kanilang pagsusumikap mag-asawa ay paunti-unti nilang napapalago ang kanilang negosyo. At sa katunayan ay pagkaraan lang ng ilang buwan ay nakakuha na sila ng hulugan na tricycle. Dahil dito ay dinoble ni Ka-Business ang kanyang kasipagan sa paglalako at ayon sa kanya ay hindi niya iniinda ang sama ng panahon. Hindi naging hadlang ang baha sa kanya upang maiabot niya sa kanyang mga customer ang kanyang mga paninda. Dahil sa may negosyanteng mindset si Ka-Business ay hindi niya nilimitahan ang kanyang sarili sa paglalako. Bumibili din ito ng mga murang second-hand na sasakyan at ibinibenta ulit upang maidagdag sa kanyang income. Kaya naman, sa ganitong pamamaraan ay napagtapos niya ang kanyang panganay na anak ng computer science at agad na nakapagtrabaho ito. Nailipat din niya ang kanyang pamilya sa maayos na apartment. Hanggat sa isang araw ay naisipan ng kanyang anak na mag-post ng sewing machine sa Facebook para ibenta. At sa kauna-unahan nilang naging customer ay bumili ito ng 100 piraso. Dahil dito ay napagtanto ni Ka-Business na magandang gawing negosyo ang sewing machine. Hanggat sa paunti-unti nang lumalago ang negosyo at nagkaroon ng pwesto at mga tauhan. Ayon kay Ka-Business, sa dami ng kanilang mga stock ay halos nahihirapan na silang pagkasyahin lahat sa kanilang pwesto.
Dahil sa kaalaman ng kanyang panganay na anak sa makabagong teknolohiya ay pinayuhan niya si ka-business na pasukin na rin ang larangan ng YouTube upang maibahagi niya ang kanyang nalalaman patungkol sa sewing machine. Noong una ay hindi ito sinang-ayunan ni ka-business dahil sa gabal lang daw ang pagvi-video hanggat sa napagkasunduan nilang mag-ama na ang kanyang panganay na anak ang bahala sa pagvi-video. Hanggat sa magkaroon ng pandemya at halos wala na silang maibentang sewing machine. Dito nagkaroon ng pagkakataon si ka-business na pagtuunan ng oras ang kanyang YouTube channel. Ayon sa kanya ay isa sa una niyang naging inspirasyon sa pagbablog ay ang buhay na bayani ng Bukana na si Japper Sniper. Kagaya ng karamihan na nag-uumpisa sa YouTube ay hindi rin naging madali kay ka-business na maabot ang requirements ng YouTube upang ma-monetize. Hanggat sa noong makakulab niya ang buhay ng bayani ng Bukana na si Japper Sniper ay lumampas ng 1,000 ang bilang ng kanyang subscriber. At noong makipagkulab naman siya sa isang batikang vlogger na si Makimoto ay naabot din niya ang 4,000 watch hours na nire-required ng YouTube. Pagbebenta ng sewing machine ang pangunahing naging content ni ka-business. Pero dahil sa na-inspired siya sa mga vlog ni Syrian Hungry ay gumawa na rin siya ng mga charity content. Dito nagkaroon siya ng pagkakataon na maibahagi sa kanyang mga manunood ang pamamaraan ng kanyang pagtulong. Kagaya ng kanyang binigyan ng hanapbuhay na si Chris Papaya, isang taga Mindanao na naglalako ng saging. Mag-aalas 5 na ng hapon noon at hindi pa nangangalahati ang kanyang paninda. Kaya naman naisipan ni ka-business na bilihin lahat ang kanyang paninda at ipamigay sa kanyang mga kapitbahay ang saging. Dahil sa nakitaan ni ka-business ng potensyal ng pagpapatawa si Chris Papaya, ay kinuha na lang niya ito bilang kasama o katulong sa kanyang pagbablog bilang tulong na rin sa kanya. Pero kagaya ng ibang gumagawa ng kabutihan sa kapwa, ay nagkaroon din ng pagsubok sa pagtulong sa kanyang kapwa si ka-business. Halimbawa na lang si Estong, isang dating tauhan ni ka-business na iniwan ng asawa at sumama sa iba. Pero iniwan ng kanyang asawa sa kanya ang kanyang 2 anak. Humingi ng tulong kay ka-business at nagsabing hirap na daw sila sa buhay at nahihirapan siyang makahanap ng hanap buhay sa Zambales. Dahil dito ay pinuntahan ni ka-business mula sa Caloocan hanggang sa Zambales upang sunduin kasama ang kanyang 2 anak. Pinatira sila ni ka-business sa kanilang bahay at itinuring na parang tunay na kapamilya. Pinag-aral ang kanyang 2 anak at itinuring na para niya ring tunay na anak. Isinama ni ka-business si Estong sa kanyang mga vlog. Kaya naman, nagkaroon ng pagkakataon si Estong na magkaroon ng mga sponsor. Ang dating halos walang makain ay ngayon ay inuulanan ng biyaya sa pamamagitan ng vlog ni ka-business. Hanggat sa napapansin ng mag-asawang ka-business na sa dami na ng natatanggap ni Estong na pera mula sa mga sponsor ay hindi man lang magawang bilihan ang kanyang mga anak na mga damit o sapatos na gagamitin nila sa paaralan. At nung payuhan ng mag-asawang ka-business si Estong na ibili rin ang mga gamit ang kanyang mga anak dahil yun ang bili ng mga sponsor sa kanya, ay ikinagalit ito ni Estong at nagdesisyon na umuwi na lang kasama ang kanyang mga anak sa Zambales. Labis itong ikinalungkot ng mag-asawang ka-business, lalo na ang asawa ni ka-business, sapagkat sa kabila ng kanilang mga itinulong sa kanya ay bigla-bigla na lang siyang aalis. Sinayang niya ang pagkakataon na lumaki ang kanyang 2 anak sa mabuting pamilya at kapaligiran. Sa poder ng ka-business family ay nagkaroon ng pagkakataon ng 2 anak ni Estong na makapag-aral. Pero dahil sa walang mapaglagyan si Estong ng kanyang pride sa kanyang ulo, ay nabaliwala ang pagmamalasakit ni ka-business
pati ang pagmamalasakit ng mga sponsor sa dalawang anak ni Estong. Kahanga-hanga rin para sa mga manonood ang pagiging sinsirong makatulong ni Ka-Business sa mga taong nangangailangan. Hindi lang kasi basta tulong lang ang ginagawa ni Ka-Business, kundi baguhin mismo ang buhay ng kanyang tinutulungan. Kagaya ng kanyang tinulungan na isang mangangalakal. Nadaanan lang nila sa kalsada ang isang mangangalakal na si Bong. Nakakwentuhang saglit at sa mga sumunod na araw ay pinagupitan, pinaliguan, pinakain at binigyan ng bubong na masisilungan. Sa madaling salita ay inampon nila si Bong. Dahil sa hinahanap ni Bong ang mga bagay na nakasanayan niya sa kalsada ay minsan ay naglalayas ito. Ayon sa mga nakakakita sa kanya ay palaboy-laboy na naman daw si Bong. Si Bong ay may problema di umano sa adiksyon ng pinagbabawal na gamot at alak. Hindi sinukuan ni Ka-Business si Bong kahit na napanghihinaan ito ng loob hanggat sa naiparehab nila si Bong at kasalukuyang bumubuti na ang kanyang kalagayan. Bukod sa pagsubok na pinagdaanan ni Ka-Business sa kanyang mga tinutulungan ay nagkaroon din siya ng mga pagsubok sa kanyang YouTube channel. Kamakailan lang ay nahak na naman ulit ang kanyang YouTube channel at sa pamamagitan ng mga tulong ng mga taong nagmamalasakit sa kanya ay nabawi rin niya ang kanyang YouTube channel. Dahil sa sakripisyo na ginagawa ni Ka-Business pati ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng kanilang YouTube channel ay nagtuloy-tuloy ang kanilang biyayang natatanggap. Kagaya ng patuloy na pag-abot ng kanilang mga sponsor ng kanilang tulong, pagkakaroon ng mga kasama na nakakatulong sa kanyang mga vlog at negosyo. Mayroon ding sponsor na nag-donate ng 1,200 square meter at gagawing pabahay para sa kanyang mga tinutulungan at naiparenovate din niya ang kanyang bahay at nagkaroon ng kanyang panganay na anak na si Papa Dance ng YouTube channel. Ganun din ang kanyang asawa at nagkaroon din ito ng sariling YouTube channel. Pero ang pinakamagandang biyaya para kay Ka-Business ay ang paglawak ng kanyang YouTube channel. Kung dati ay humihingi lang ng tulong kay Makimoto si Ka-Business habang hindi pa na-monetize ang kanyang YouTube channel, ngayon ay mas mataas ang bilang ng kanyang subscriber kaysa kay Makimoto. Lahat tayo ay may kagustuhan o intensyon na makatulong sa kapwa, lalo na yung mga taong nakaranas na mamuhay sa kahirapan. Pero tandaan na ang pagkakaroon ng oportunidad na makagawa ng mabuti ay biyaya ito mula sa itaas. Kaya naman madalas makaranas ng mga pagsubok bago maisagawa ang iyong pagtulong sa kapwa dahil sa ganung paraan mo maipapakita sa nag-iisang Panginoon ang iyong pagiging sinsiro. Maraming gustong tumulong pero bihira ang gustong magsakripisyo. Yan ang kwento ni Ka-Business na isinakripisyo ang lahat, pati ang seguridad ng kanyang pamilya, makapagbago lang ng buhay ng mga taong higit na nangangailangan. Sana na-inspired kayo sa video na ito at huwag kalimutang i-like at i-share para ma-inspire din yung iba. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at yung hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga panibagong videos. Dahil pupunuin natin ang channel na ito ng inspirasyon at motibasyon. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Kasama si Kayamoto TV, tara na magkwento.